Ayan mga tol, try natin siya i-bounce kung gumana ba. O diba? Hindi na siya tumatama dun sa dun sa fender natin. So ayan mga tol, papakita ko sa inyo kung paano ko i-lowered yung motor. Ayan, tinaasan ko siya ulit. Tapos may gagawin pa tayong technique. So ganito yung pagtaas yung bounce niya. Ay. Hindi na ito siya hindi na siya stock na shock. Kaya kasi nga yung spring natin may exit compared dito sa shock niya. Pang kasi ito pang rs150 at ito yung loob lang niya akin. Tapos lowered natin siya. Sa mga hindi marunong mag-lowered ng motor, dali lang naman siya. So, luluwagan mo to, pati ito, pati sa manibela. Basta, dali lang siya. Luluwagan na lang kabilaan. Para lang ito sa mga walang alam, sa mga meron. Goods yan, sana all. Ayan, so shoutout pala kay Danny Trajano. So thank you tol sa panonood. Ayan, so sa mga hindi ko na shoutout, sensya ng mga tol kasi nga busy talaga. Di ko na screenshot yung iba na mga nagpapa-shoutout. Di ko na matandaan kung saan kayo nag-comment or chat man o ano. Pasensya na talaga mga tol. So mag-comment na lang kayo ulit kung gusto nyo magpa-shoutout man. Yan mga tol, so gamitan natin siya ng kapirasong tingting. Susukatin natin to kung gaano kataas. Para pantay sila sa kabila. Ayan o, kita nyo naman yung diferensya. Yan, pantay na siya. Yan. Ngayon try natin siya i-bounce kung
maabot yung ano. Ayan na, kita nyo sa yan. Naabot yung fender natin. Yung iba, dinadagdagan ng spacer sa loob. Pero sa akin hindi. Ayoko ng spacer. Ang hirap ikabit. So ito yung sa akin. Ayan. Fork oil. Dadagdagan natin ng fork oil yung loob para hindi siya mabounce ng gusto. Ingat lang kayo mga tol kasi tumatalsik to bigla. Ito. Tamaan kayo sa mata. Hirap na. Halalayan nyo na mga tol kasi nga bigla siyang bababa. Ayan ang tumalsik. Ayan. Ito yung spacer, yung iba hinahabaan to para hindi ma-bounce ng gusto. Tapos mga tol, didiinan nyo siya para didiinan nyo siya. Yan yung spring. Lalagyan natin siya ng fork oil. Huwag yung pupunuin mga tol. Magtira kayo. Halimbawa, yan nakababa siya, diba? Nakayuko. Tapos lalagyan nyo siya ng fork oil sa loob. Mga 1 inch yung agwat ng oil. Makikita nyo naman yan. Kaya nyo na-estimate. Mga 1 inch bago. Tama na yun mga tol. Tigil na yung lagay. Toastan natin nyo lang ulit mga tol. Ayan mga tol, tatry natin siya i-bounce kung gumana ba. Diba? Hindi na siya tumatama dun sa sa fender natin.
Ganun lang mga tol. Pinakababa pero nagagamit pa. So yun lang mga tol, share ko lang sa inyo yun. Bye bye, thank you sa panonood. So sana may matutunan kayo ulit sa walang sawang pag vlog. So bye bye.